Okay mga kawalay, so ito ngayon, lulusong na tayo sa tubig dahil malapit naming umuwi. O yung mga kasama ko nandun sila. Kailangan nating puntahan para dun tayo magtampisaw konti. O tignan natin kung gaano kaganda yung karagatan, yung dagat nila dito sa San Fabian, Pangasinan. O yan mga kawalay, mapapansin nyo. Tumao, yan. So, punta tayo dun sa mga dalawang kasama natin dun sa gitna. Yan, mapansin nyo yan. Minsan malalim. Tapos, ano na naman siya, mababaw na naman. Ayan, wala, mababaw na naman. O, dapat nakakuha ko pala yung tripod ko. Yung selfie stick. Di kasi nadala. Kalimutan ko din dalhin. So yan, makikita nyo yan din sa may bandang gitna mga kawalay. Yung may bangka, may hinihila po siyang tinatawag na yung banana boat. O dami kaninang dyan na nakasakay kaninang umaga. Medyo mainit na kasi kaya wala na rin. Wala na rin sumasakay sa mga ganyan. At syempre, mababaw na kasi yung tubig. O bumababa na yung tubig. Mga ganitong oras, mga bandang alas 10, bumababa na yung tubig. So mga bandang mga kawalay, patas na naman yung tubig mamaya. Bandang alauna, pero yun nga, maya-maya kunti, ay alis na rin kami, uwi na rin kami. Ay gutom na. Hindi kasi kami nakapagbaon. So, biglang lakad lang ba? Ayan. Dahil kasama ko, doon pa, yun, yung dalawa doon. Yung dalawa. Sana hindi mabasa yung cellphone natin dahil cellphone yung gamit natin ngayon. Ay, umayalo na naman. Yan, medyo hanggang bewang na yung natin mga kawalay. Pansin nyo, hanggang bewang na siya. Yun. Yan mga kawalay. Ito medyo yun, si Sir Rodel nag-floating na. Nag-floating. Yan. Tubig na naman mga kawalay. Yan. Yun. Diba? Baka basa yan. Hindi yan. Yun kasakay na sila sa yung mga bata nila, nakasakay din sa banana boat. Alright! Yan. Mga bata, giyawan sa kasakay sa banana boat. Gumilid na. Alon! Yeah! Ito ba isa? Ito isa! Alon! Ayan. Yan, ganda ng dagat nila rito. Hindi masyado maalon. Pansin nyo sa may bandang gitna mga kawalay. Meron na tayong bangka doon na gilid-gilid. Doon. Yung sa doon. Ayos. Yan mga kawalay, nakakangalay din pala yung magawak ng cellphone sa isang braso lang. Upload ko sa sa YouTube. Hindi, sendan ko lang kayo, ikat ko na lang tapos mag-send ako sa inyo. Send ko sa Messenger, ikat ko na lang doon. Ayan mga kawalay. Medyo natatampisaw-tampisawan na yung cellphone natin dahil medyo nasa bandang dip na tayo. Ayan, mga kawalay. Ayos yung natin. Yan yung
Ganda ng dagat dito sa San Fabian, Pangasinan. So dinayo pa namin talaga. Imbis na pumunta kami ng Baguio, hindi na kami nakapunta dahil dito na kami tumuloy. Ah. Ayun mga kawalay, alon na naman, alon. Yan. Sarap, tampisaw. Hirap kasi mag-floating pag ganito mga kawalay, nakataas yung isang kamay. Pag hindi ka sanay. Yan. Pansinin nyo mga kawalay. Ganda ng ano nila rito. Yan. Dagat. Yun, medyo may kalayon na yung ano natin. Yan o. Mga kawalay. Sarap talaga maligo. Yung mga bata doon, nakapag ganun na rin. Nakapag-enjoy na rin, Yan. Yan. Alon, meron na naman isa. Yan. Kaya, mga bata, nakapag ganun na rin. Nakapag jet ski. Nakapag ganun. Banana boat riding. Ayan mga kawalay. Yun. So ayan mga kawalay, pag bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated pag mayroon tayong videos. Ayan. Balik na muna natin itong cellphone dun sa sa patag. Di kaya sa ating motor dahil baka tuluyang mabasa dahil yan natatampisaw-tampisaw na ng tubig mga kawalay. Mapansin ko naman yung may hila-hila na naman yung dyan. Yan. Hila-hila na naman siya. Yan. Balik lang natin. Hanggang sa muli mga kawalay, ingat kayo, sana'y pagpalain pa tayo ni Panginoon. Yan. Para tuloy-tuloy yung paggawa natin ng videos. Yung live ko nung nakaraan, parang hindi ako nasistya yung live ko dun sa ni BBM. So dapat pala ginawa ko dun inunahan ko yung caravan para naipakita ko sa inyo kung gaano talagang karami. Hindi yung sinasabihan ko, maling-mali talaga yung nagawa ko nun. So sana may sunod pa na caravan para yun na yung gagawin natin. Unahan natin yung caravan, huwag tayo mag-isabay. So hanggang sa muli mga kawalay, ingat kayo. God bless.